Praise God. Thank you. Thank you anak nagpakabilisyon na mensahe. Praise God. You make me brave for God. So, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ. But bless us with Holy Spiritual blessings. So, ipa-block kayo with ito yung malubong, kay suna iti kapulo apay ang pipiyag tayo. Amen. Ikaw tayo man ako kinabalan. Kiaman kami ako Diyos iti presensya, kiaman kami ako iti kinaktam, at kanayon iti piyag mi. Wako, kiaman kami mabot at tultuloy nga panakapaling mo, may sumbay lang tapulos ka na kami ako, manipot ka na giti sa omay kami manandig ngayon. At kiaman nakapot ipanangaramat mo manang kanyak isang buwanan na gito'y ako, Diyos ka nagpapatid ng anak mo. Awan kanyak ako, no di ka amin ka. At sika na nga ako, Diyos, di ka nayon mo kumikitahan, may ditulong mo ako. Itarmikin ka ganun ako, Diyos, di amin ang pamatayaw. Kinakangkot, manipot, iti, kita, kinityak na nayon. In Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ang balik tayo mga kagaw. God bless. Kita na yung aming kinapsat. Yaman mo na yung kanyang Diyos sa dunga blessing. Manipod dito yung spiritual na paano. Salon at busy ka. Amin na kasapulan tayo may bahay ni Biyag. Kita nagtutuloy tayo kiniako. Mga ramak ni Apo Diyos. Kadagiti aramatun na nga ananak na takno na anay, hindi pa muna nga pa na kay Warna, ikisok ni ako, o hindi makalampag. Amin nga kinaimbang ni ako, Diyos, kat may lapunos, iti intiro na lubong. Nagiti amin nga tattao kapsat na nalapasan mo na yung pakain, nga paramatan ni ako, Diyos, nagiti ang anak na kayo makapsat, napapadag nga anak ni ako, Diyos. So, pag may maisalan na kayo ni ako, Diyos, at pag may maisa kayo, ngay ibanghelyo, iti ako, nakastas nga may Warna. Sa kiyaman ang punay, di ba sa maksat na nagitad, dito yung Sunday, bigla nga, at basta dito service, bigla nga nas pangsangkot na, dito TV screen tayo. Pero, nag-create kayo. Dito naglawag pa naglawag, nag-enjoy, project of tayo, nasip, nagtumakam na dito, naglawag. Makanday ko rin nakapsat, kaya kinisa sa uli ang Diyos, na isunay ko iti ang mas ako Diyos kalasag sudah itu di selangit sudah itu di kinasiring kaya di kami riwayat demonisasyon iti mapunang kapiat tayo ano ada tayo dito nga sa uli ako Diyos ada dito kami na kinasiring ada dito kami na kinatagnan makawatan tayo pas ano kapiat tayo nga makaayo di matang ni ako Diyos yan tanga inawat tayo di parabol ni ako Diyos na hindi nga parabol ni Diyos di mag-isuro ka na tayo nga kapiat nga nasa agbyag na matayo kin panakabalin ni Diyos nga mangaramit mo tayo di amin nga pagkayatan na itigya tayo. So yan tayo amin tayo dito kalapsat na mati, nawat tayo ni Jesus Christ kasi ako kin mga salamat tayo sudah dati kapaggan na kami doon ni sa mga tao hindi rin nga rabaw hindi naga kaya kahit rin na masapag na pabaruan natin panunod na nakakalain na rin sa unya ako Diyos. So ganoon na papabaruan hindi panunod na nakakalain na rin sa unya ako Diyos dapat kumunod ka umunod hindi ba pamunuan niya hindi na sinong kiniang taklos sa ka nga maitadanes, ang ka masaktan, ang nga matadal, hindi mabunang na espiritual nga panagyan. Sa dalan na yung kakapsak, nukasano, nga hindi tao at saan ang masaktan manan. Kasano, saan ang masaktan manan. Luman si ka nga tao at nagkakata na masaktan, kung si ka nga nakasagip ka, nalakata na masuron, ibagakin ka, lumaawatang na ito'y ibagbagang pagtaking ka, manipod itinadyosan nga balakad, manipod ka naging isaw ni Apo Diyos, ibagakin ka, saan kanto Apolos ang masaktan manin. Mabalit na ba? Mabalit na yung saan ang masaktan manin. When? Talaga, lumawatang na ito yung nananay, ang kanto Apolos nga masaktan manin. Ngamin, hindi ang dagdagdag ang talagang hindi damdama, kaya natin nagtatribal ba, nagrin ako, nagpinakaila. Na amiris ko, nga saan lang nagkaputa at something na, hindi nagkaputa talaga nga, nasaktan na kami. When masaktan na kami, nukanayon ka na masaktan, na di mapasama iti espiritu, mapatawag kin ka, itingon. Katayta, imang takaw, parang iti bindisyon ni Apo Diyos kin ka, dagiti kinaimbag ni Apo Diyos ka, kaya na ipanag kin ka, amoy iti Diyos ko na kuna tinasatuan na surat, God fill you with good things so that you stay strong. So, kaya ni Apo Diyos nga napigsa ka, nafilag ka, kaya ito, ilapunos kin ka,
Nag-iimbag, kinaimbag, nga po Diyos po kinaimbag, kahit na may lapunos, musika lang, hindi ay nanuawatan. Nga mga kami nga maawat din siya no naglakat ang masaktan. No naglakat ang mga masulon. No nakakarsagit ka mo, awan mo, hindi ang ano sa hamo kaya tali ito mabanti no naglakat ang masaktan. Kaya tayo tati, mang takaw. Kada kiti bendisyon, hindi Diyos kin, kada ita tilapag na saan ka nga makaawat, iso ti mag-isakmak king ka, iso ti mag-dadawat king ka, iso dita ti mag-patawad, iti datos nga kapanutan mo, apay nga karamido mo, iti datos nga po, kanasaktan ka kami. Well, takta nga panawel, adda kayo takta iti panawel nga ti tapod ang sagit. Adda tayo iti last of the last generation, nga po na iti Biblia, dahil iti lubong na dumagas, iso mapuray no sinong isang takder, nga po na nagbalik nga mangitapulo iti may isang lugar, nga po na nga nusyak, tagtugaw, agtalnak iti kadamsa nga mabalik. Ta po na iti Biblia, dumagas, adda tayo takta, iti panawel, iti henerasyon nga titapon na nagkakamasaktan. Baka uray ka, kaya nagkakamasaktan. Baka nilugar po, may tapos pag inadaman ito ito, saan masaktan? Okay, mabalin na yan nga, titawon saan nga masaktan? Is that possible? Is that the reality? How to never be hurt again? When? So, madungan nga nalaing na ito. Tagpay-paiso na ito, na talaga na masaktan manan. Lupawatan na ito, nga sa uni ako Diyos, akit nilang kada kayo, panagiti sa uni ako Diyos, nga maadaw panagiti sa una. Isulay ito'y dapat isangin at matanyo, kinisulay ito'y pagpasaran nyo, iti dapat, iti panagbiag yung itirabaw tinaga, kat saan kayo ito ang masaktan manan. At normal lang mo tati tako nga masaktan, nga ibagagking ka, hanggang ito nga masaktan manan. Lumaawatan tayo. When yung physical na maging masaktan, ngayon, yung spiritual na biyag mo, hanto nga pulos ang masaktan manan. Tungod kayo mo natin. Let's begin in the book of Proverbs, chapter 18, verse 14. Mawalin na ituran dahil sakit na yung sakit dahil physical na bagay. So dahil dati biyang iti mabunang espiritu iti tao. Mabalin na ituran iti sakit iti physical nga bagay. Ngam sino ti agiptor kunana dito no. Dahil iti espiritu iti masaktan. Sino ti agiptor no dito espiritu iti madanhan masugat wenno maduro. So na iti physical nga bagay kakabsat iti masaktan siputan nyo dito nagbayat gamin importante dito nga sika inawat mo ni Jesus Christ kasabi ng isalatan mo apay mga masaktan ka manin sika kat nagbalin kan nga baro nga parang suwa nagbalin kan nga nasantuan iti matang niya o Diyos apay na yung agbiag kapailangan manin iti sakit iti nakad. So una na dito yung physical nga bagay no iso dito iti masaktan kat okay lang kadapay lang dito yung spirito kayo nga gipto ngam no dito espiritu tinasaktan awanan iti mabalin na agiptor. Dahil tamat saan na nga layak nga sakwen na awanan iti maaramidan tayo no di kat ipaspasimudaad na no anya iti mapasama no dito espiritu tayo kat ipalubos tayo ang masaktan. So anya ti mapasama no dito espiritu tayo kat ipalubos tayo ang masaktan. So one of the most difficult thing people deal with in life is being hurt. Very, very difficult. Apay! Ngamin! No dating ka dito nga sakit itinakap. No nasaktan ka. Dito itimang takaw pa nagiti nakatadura bindisyon. Iti Diyos ka. When uray na napunpuno ka ti bindisyon iti Diyos. No palubusam iti sakit tinagam mo may kenggang, isuretan imang upukaw. Ada tigayang ko, kadamdamag ko lang iti kalman. Successful iso na nga tao, nagaluti blessing, nagsirip, kayo dadab, nagpaspas, at iso na dyan para silis, nag-deliver na dyan kung kadagiti kay kayo ini. Paspas iti success, iti biyag na, nakagatan iti manuwek tarya nga nagdagana, nagpatakdal tinapal nga balay na, luglugan na nga nagadong. Bigla nga nadamag ko, inagtugan na lang iti, mako na nga bagay na.
Gapo ini sakit, itinakon. Unang apo, pakawanin na. Ang kuman lang isun na lang natasabaan. Yan, numaminsan, nagligat kami, numaminsan, dati mapalit, hindi tao mo sang sangon, no? Ore, ganyan mo naminsan, na mga may sagsat, ano nung magamit, di ba? Hindi ba magam? Numabalin lang, kuma, hindi masabag ko matatay, bagat ilang hiling ako, andiyan sa sakwan. Wala naman. Okay, hindi tayo out of place ka naman, out of topic ka man. Tapos ka kasi dyan, no? So nga, nagkagaling na din ka naman ipaga. So, ako, ito mo ka din, amin nga kung damay, tap na maaramata. Tap na may pagkakatipang ngayon, ito kumabalin si Tira na ipagiging. So, nung ipalubos iti tao, nga masaktan ni Suna, mapukaw amin, nga blessing, itibiyang ka. Iso ay magpagay ni Diyos, saan ka mga masaktan man din. Datayo nga namati, ang nalan tayo kumara, yung espiritu tayo at saan nga masaktan man din. Gaputan nung masaktan ka. Isulay ta timang pukaw na giti nakatado nga bendisyon iti Diyos ika. Isulay ta timang isagmat kin ka. Nung nasakit, itinatam mo, isulay ta timang gagdawal kin ka. Isulay ta timang patawag kin ka, tigdakas ka kapanunutan. Auray pa iti pagim gagdang ranam. Uri kaya nung unang nga nasirip na tao na takdan na tao na nasaktan, mapukaw kaya kami tilimpyo nga panunod na. Well, nagsirip day na tao, nagtaknan nga tao, nagsasao, nakakanta na nakataktak na nagugunod, dagiti pa ko na nga sa unang nga nasaktan. Sumaman pa, importante din yung adal. Importante din yung adal, kada tayo nga anak, iti Diyos, na tayo madadagunan, na itagamitin duty ni Satanas, iti na tingaraw, iti naga, kahit nakangasaktan, kahit nakibukbuking katasin ka nagiti sugat nga milibiyang tayo, kung na tayo kandaan niya pinamigis. Hanap na masaktan man rin, daan niya, iti Diyos. So saan ka masaktan, na rin mga amiris? Itao na masaktan, madadahal amin, kenman. So ano saan mo, na din ganda ito itapang. Nung iyalan-alan mo na ito nga adal taptar. Nung balbaliwalaan na ito nga adal taptar at kumikita ka nga kayo sumunod sa bali di pa na nga panunod ng nagkatayang di panunod ng sangkarag focus iti na ito nga adal taptar. Anya di mapasama kitibiyag mo palpalubusang iti ang tatakaw nga bibiyag itaunod mo. At takaw ka niya, takawon na dagiti bendisyon iti Diyos din ka. Dahil ito'y nasakit tinatang katlapad ibindisyon. So before you can move on in life, you must understand how important it is to take her out in your life before you can move on. Masapol na ikatang iti sakit tinatang takno makakabante ka. Dahil natiwagas takno makaarangkada ka itibiyag. Saan ka makakarang ka na itibiyag? Saan mo kaya karamitan na plano itibiyag mo na sakit itinatang mo? Ang tugaw agay-ay ka mo uutanan. Dumano nun yung panunod mo ijay pulpulang. Sa balay ito itipagturturuhan na at saan nga maandadan iti panunod mo nung sakit itinatang mo. Saan ko lang ananadan iti Diyos iti panunod mo at ipanagpalag mo kinuha na. Masapol nga ikatang iti sakit itinatang. Palubusam iti Diyos kay sunat at pagigil ka. Pag nasakit itinatang mo, saan ka kapulos na makarangkada iti biyag? Ibagbagat, dito yung gamit at nalang iti tattawa mo na na, uray na nasakit itinatang mo, kanya rin doon talaga, nagsakit mo, kaya na siya, nasakit ako. May pardon mo ka nga, sakit itinatang ko, kung saan mo matras ka nagitirabaw ko? Ang tuloy at natawa mamaniyat at nagulunod at nagitirabaw ko. Una na. Ngayon saan? Saan? Dahil takot mga lilaw. Nadadag ko na, okay na sakit itinatang ko, gulunod at nagitirabaw ko, ang tuloy at natawa mamandi, arami naman at nagitirabaw saan? Mga lilaw na ito, abay, gaputan mo na sakit tinanong mo saan nun na kaya tiyo mabante. Well, doon na sakit itinanong mo, ay di mapasama kin ka, mapataod kin ka, di pa nagdwa-dwa, kadagit amin na iwayat mo nga desisyon. Kahit mo adamat tangkin ka, di pa nagdwa-dwa, awalan itinang namaan na naibag ka umay. Doon na mapasama, hindi mo pa na masakbayan na tibiyag mo. Gusto! Kasjay, hindi pa mo na maadaan, hindi pa nagdwa-dwa, apay, gaputan na sakit tinanong na. Dahil na sakit tinanong tiramot, hindi amin. Nagkita tidakas na nagtaod ini aramid ni Satanas at dapat na mag-usap at magpasal na pinag-usap ni Jesus Christ manipod itinawag tayo isuna at isuna ito ang matikin na siya sino tayo iso kumalit at ipagkama pagdakan tayo makapsat
na nagpasan nga nagkat, nabugsak, dagiti pa po na nga sakit, itinahan. So saan ka makabad mo, nadaan ka sa sakit, itinahan? Saan mo nga kaya titimabati nung nasakit, itinahan? Ano nasakit, itinahan mo, papatawag tingnan, di pa nagdodwa ka dagiti ang aming naramidan, itigyan mo. Amin na naramidan, pure may naramidan, o italag mo. Ang nasakit ka rin, tinahan mo. Ang dami tingnan, di pa nagdodwa. So kaya ko, nga maawatan na ito'y nga nananay. So mag-focus ka na rin. Ibagakin ka, ano dunggan na nalaing na ito'y nga mensahe at taagkawid ka. Di ka tukulos na masaktan manan. When? Matapos na ito eh. Hamo pala nga nakita na niyo magpagani ako Diyos di ka natahan. Namanda, pagunay kami nito. Ada di pagpagani ni Diyos ka. Inatahan. Kami, nung nasakit, itinahan mo, kung na awanan, kung na ni Diyos awanan na yung pagturungan. Hindi ka pa rin doon kasi timang ka, awat isang nanan na, kasi tilaluyon na, awan hindi direksyon na. As giant, hindi mo na nga pagturungan, hindi mo na mabiyag mo. Awanan na di mamamay na, nagdati-dati pa rin doon. So, importante na unay, na makawatam na ito'y tatangan na nanay. Kaputa na ito'y nasakit din natin, at patakunin natin panagduad-duad. Ipanagduad-duad, kat mga lilaw, mangyaw awan. Kaya pataunin natin dalas ka manunod. So dahil ito'y kapalag ko, doon mga ligaw. No kita naman di may sa kabadag, kagkas lang naman di. No denggang na tinasaya at kagkas lang na dalas. Nagigit at tawad at lang mo at mas daw dal, mapay na saan mo makita tinaibag, apay, kaputa ng sakit tinatang mo. Mabalinap ka na buhay ka. Wala, nasakit itinatang ko. Yan, uri no nasakit itinatang ko sa anak na tao, matras. Pinagitira pa, pagtuloy ang nagpapalala. Nasakit itinalan ko, ay pagkaiso ng amok, may dandalan na kaya ako Diyos na haan. Haan na mga mabalin na maidalan ni kaya ako. Nuwa ko na nga nasakit, itinalan mo. So, importante ka kapsat, na may kat itima ko na nasakit, itinalan mo. Masapol ka kapsat ka, may kat itisakit, tinalan ka po tayo, so hindi mang patawag, hindi madingarit na. When dahil itilapit ka na itibindisyon. Itibiyag na yun. So, when any persistent, then wala inawat mo ni Jesus Christ, itibiyag mo agad. Alangan ka kung inawat mo ni Jesus Christ, pag pastor doon, hindi sakit tinakap, inawat mo ni Jesus Christ, kuna naman aming nga sakit na tinakap. Amin, hampay na makastrat at naging dinadagisan, itibiyag mo. Iso di dyan, ikina siya, sino nga dapat kapatbatang, kahit masapol nga kamatang dahil di nga sabon ni ako Diyos. Naawanan, hindi makapasakit ka tayo. At dapat na tayo ni Kristo. So, tinagpasaran tayo ibiyag ni Kristo at dapat tayo. Saan nga tindahan na siya sino tayo? Nadigal ni Kristo. At dapat tayo. So, nagkata niya di ba ko na masakit itinaman. Ulit lang kapsat. Kung na nuda ito'y physical nga magiging sakit, okay lang, tatapay lang ng espiritu na agibdon. Ngam nuda ito'y espiritu tiyag sakit, kung na awanan hindi mabalin na agibdon. So, na dahil ito espiritu tayo sakit, awalan di mabalin nga ito. So, saan tayo gurong ngay palubos, ada ito espiritu tayo ang sakit. Abay, adon na gitinatao nga natay, kapo itisaan anasulbar a sakit itinabang. Mabiit ka nga matay, na sakit tinabang mo. Hang ka nga matay, handa ka nga mapanag ni Apo, itinapawag na panagbiag. Diyan mo natin Apo, panagan na tayo, tinapawag, ipagayatan ni Apo, Diyos, ititunggal may sama naman, panagan ni Apo, tinapawag na panagbiag. Diyan ipagayatan ni Apo, Diyos, na mahal na mapasamak bilay, no, at talinan tinggal ni sakit, itinakan. Tadon na gititaw na tayo, kapo, iti sakit tinatong. Apay gamin, kapo ka rin yung sakit tinatong at nakadesenyo na turong kinitanan. So, ipagamit ka na kayo. Kasaan ka mga saktan na rin, lumawatan, doon yan ipagpagamit. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Glory be to God. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Inawat mo ni Jesus Christ, is apo mga isalakan mo, nagbiyagan ni Kristo kin ka, isunan ka ng nilulubusan mo ng i-drive itibiyag mo, nagpanuray ka kinkwa na, nagpaidalan ka kinkwa na, so tanda, sika baro nga panaswa. Hindi matang ni ako Diyos sikat at nasanpan, sikat at nalintag, kaputat daging ka ni Kristo. Manipod, hindi nagparangat kada kayo, saan po maimbaga kada kayo, masyaktat nalintag at kapukan niya, kaputi na naramit ko,
Kapo ka dagiti kinaimbag ko, no di kat na nagtugan, kapo di kinaimbag ni Kristo. Kapo ka ni Kristo, nagtaranan ka na tayo. Inawat na yun, isuwa na tayo amin, kat nagpalinan nga baro nga parswa. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Sino man nga daki ni Kristo isu baro nga Sunay man baro ang nga Christ ka baro nga parswa. I-declare, i-Biblia, i-Diyos. Da kayo kat baro da tayo kat baro nga parswa. Apay at da tayo ni Kristo. Binawal tayo ni Kristo, nagtalila tayo ni Kristo, agbibiyan tayo ni Kristo, naparswa tayo na may tunos si Diyos. Naparamitan tayo na gitiman, panag nga lakay, ayaw di matang ni Apo Diyos. So, sa sino man nga daan ni Kristo isu baro parswa, dagiti banag nga daan, kat napalabas dan, kat atoy amin nga panag, kat nagpalindan ang baro. Dagiti banag nga daan nga palabas dan, dagiti datos nga panag kat napalabas dan, nagpalinda amin yan nga naimbag. Dagiti amin nga kilaw kat napalabas dan, nagpalinda amin yan nga nalinda. Dagiti nasakit kat napalabas dan, nagbalin amin yan nga naimbag. Nagbalin yun nga baro na parswa. Dahil tati kinasyasinong, dahil tati pagpasaram, dahil tati umisuro pagpasaram, nagbalin ka nga baro nga parswa. Dahil tinasakit, kat napalabas dan. So isang dengmon, kung isang deng tayo na pagrastrason, dahil tinasakit nga napasama, tinapalabas. Ado gamin, dahil tinataon mga pay. Pagrason na pa lang, dahil tinasakit nga napasama, tinapalabas. Kung na, saan yung gamin nga, amuno, apay, kastoy, nga karangin na pili kastoy, saan yung gamin nga amuno, apay, nga mais stress, at saan no, apay gamin nga greg-regal day, di ba ko na nga panunod ko. So pagkastrason na gamin, dahil tinasakit nga napasama, tinapalabas. Saan yung gamin ang bugi, tirason no, apay, nga aburido apay na daw. No, apay nga siya, saan na naragsak na tao. No, apay nga na kami yung brugak latahan yung gamin nga maawatan. Hindi ko na naman kasalamat ang agpay-peso. So, kaya bibiro mo na din nga tapos na pagkakamutong diya tao nga, an-anangungan na diya kaya kaya diya lasag na. Kita tao makarama, tututaan na kita, nagigyan, nagigyan kaya na nagdigdir, nagigyan. So, agad lang tayo kakapsatahan na nagigyan naman tayo pagpa-advise. Ano, di ka nagigita tao, di Diyos tayo kararag tayo, kuray pa yung nagiging magpasmasakit ka na tayo. Haan ko mga nagiging pagbasaran, tada nagiging tao pagbasaran na nagiging nasakit ka na pasama, hindi na panapas. Dahil tati mangguyot kin ka na mga ipatras. So, isang demon kapag rason, nagiging nasakit ka na pasama, hindi na panapas. Kuna na, isya sino man nga daki ni Kristo iso baro aparswa. Amen? Praise God. Ulit-ulit ang nila. Siya baro aparswa. Dahil tati dapat kapagbasaran. Dahil tati umiso nga pagbasaran. Haan nga kasapulan nga sikap at nga po iti adalat at lumahawatan na ito. Uray pa nga nag-eskwila. Uray, durit, mahawatan na ito. Siya sino man nga daki ni Kristo iso baro aparswa. Praise God. So, kaya di ako, Diyos nga maawatan, iti tunggal may sa manipod kapasitan, ingka na di karaptalan ng klase, iti tako, maawatan na nito iso na at baro makarsan, inawat na ni Kristo, tibiyag na, semble ang awatan ni Jesus Christ, tibiyag mo. At naging buwara ni Amin, biyag na nayo nagdakan niya naman, is ginawat mo ni Jesus Christ. Nagbaliktad na baro makarsan, nagbaliktad na baro makarsan, at naging di ba na kayo salamat. Panang kaagas, mayaway, bendisyon, Amin, Amin. Kapot at dapat kini Kristo. Ephesians chapter 1 verse 3, ang nagamin amin kini Kristo. Amin ang kita kini Espiritu ang bendisyon. Kapot at dapat kini Kristo. Amin ang blessing ang damang tangging ka. Kapit sika, baro nga parswa. Dahil natin kaya nga sa akon, hindi mo na nga baro nga parswa. Baro nga parswa, na parswa ka mga itunos iti Diyos. Hindi na yanak ka, kininanang mo na yanak ka kilasa. Gandi nawag mo ni Jesus Christ tibiyag mo na yanak ka iti Espiritu. Gandi Diyos kapag serserbiyan tayo iti Espiritu. Pinarswala tayo ang kalangrangana. Gandi yanak tayo na kalangranga iti Diyos. Di Espiritu tayo. Kapukin ni Kristo. Dahil Kristo iso tinadawan ni Diyos. Ngayon nawag tayo sa karsan. Iso nga nagbalin tayo nga baro, nga paraswa. So, dahil tati dapat nga pagbasaram, dahil tati ubiso nga pagbasaram, haan na nagiti na sakit nga napasamag, tinapanabas, nuhan niya nagiti naramit ti tao, nandun di sitwasyon mo ng tao, nuhan niya dito ang datos, gandamag ang iso, dahil tati mangibagat ti masakbayang, ti mangibagat ti masakbayang, at sikat at baro nga paraswa. Praise God. So, nung unang siya, baro nga paraswa, isod ka unang mabalinak yung mapante.
Siya katbaro nga para sa isod ka po na mapagpaligyak dagiti nasakit nga pasamang pinapalabas. Siya katbaro nga para sa isod ka po na mabalina kayatan dagiti nakapsa. Uray pa dagiti nagaramit kanya iti madi uray dagiti nagadalas kanya mabalina latta nga ayatan ni isuda gapu pati nagpasara ket gapu adda kini Kristo. Siya katbaro nga para sa. Ulitin niyo man din ako na siya katbaro nga para sa. Gapu adda kini Kristo. Praise God. Yan na nagbilang dito. Amen. Palakpakan din man ako. Kaya ngayon makita ni Apo Diyos. Amin nga tao. Itinay-tingol ko. Iso na. Amin nga tao kung nagbaso, nagkurang na itimatang ni Apo Diyos. Gabi ni Diyos insuro ng itangan. Iso na itan ni Jesus Christ. So pinagbalin na tayo na saan mo ni itimatan. Pinagbalin na tayo nga paro, nga panso. So daytan at daking kanti na bilang nga kapanunutan hanggang nga madanagan, hanggang nga maupay, anyaman iti mapasamak iti biyag mo. Kung anya iti pagkarong ti kapuso na pangdadalan na king kaamin na kitang kataramatan ni Apo Diyos para iti pagkikigan tayo. Kapot na tayo kung tagpaninan nga parong nga parso, dagiti panag at daan kat napalabas na. So napalabas yan. Dagiti amin nga banag na daan, daan gamin. Dagiti amin din nga madili, napalabas dan. Dagiti kinapangas, dagiti kinaburbultin, napalabas dan. Napalabas ka amin na, so kawanan, hindi mo na nga, so muna na Apostol Pablo, para kayo babagat kayo. Dagita pa lang, ipagsaritaan nyo. Timotyo, at iwang dagita nagsarita, dagita pa rin nga babagat, sumawali mo na, hindi pagsaritaan na. Napalabas dan, dagita nga banag. Dagiti ko makapatibgar, iti mo po na pagsaritaan niyo kung na Apostol Pablo. Napalabas dan, dagiti amin na nasakit. Napalabas da amin na. Dagiti sakit pinagad. Dagiti amin nga pag-apurituan. Napalabas dan. Kaya pagtuloy, amin nga banag. Nagpalinda. Naparo. Kunahin man ito amin nga banag, digyan ko kung nagpalinan nga baro. Praise God. Kaputa na kini Kristo. Amen. Praise God. Sa amin nga banag, itibiyag ko at nagbalinan nga baro. Kaputa na kini Kristo. Praise God. Amin nga madi nga aramid kat napalakas. Da kini Kristo. Praise God. Nagbilang dito yan. Isang sangayan ngayon dito. Kakanayan din itanong nga kayo ayos, itulog tayo kakapsat. Hindi pa nang mid-minute dito yun ang hindi dito. May salang nga banag. May salang nga banag. Ang kapulus manihan. At dahil kini Kristo sikap at baro nga para sa amin nga mading. Aramid amin nga mading. Ugali na parabas na. Apay kung makita. Ano kung mati makapiktar itibiyag mo. Dayjay na parabas. Hindi. Baro. Ni Kristo. Baro ka nga para sa. Iso kung dapat timang apiktar itibiyag. Ditunggan may sa kadatayo. So katan. Amuda yun, may salang dita, may salang. Pagsasarunod niya ako Diyos nagad-ado. Amuha kaya nga isapo, nagad-ado, ipagpabilang niya ako Diyos ingka. Nagmuna may salang, ito gina. Nagtupad-tupad lang, hindi pa ipitita, hindi parang pagkargaan. Panunod isunggal may sa kapsas. Ngayon, nagbilag no ramatan dahil ting armas mo ko ng siyapkat baro nga parso. Siyapkat baro nga parso. Ada kini Kristo. Nagpalina po nga baro nga parso. Denggam na ito yun na. Amo yung itibiyang ni Satanas, itinay nga na po itidagapat ng pasakitlaan. When isulit na iti biyang na puro magpasakit tao. Sulit na di ka pabalin na nga talaga, ano pabalin nga baliwang. So ano nga dapat na pagkaroon ni Satanas? Ano basta nga mayat damdama kagadan na ka, naulog ka ron. So ano balin nga kadkadwa ni Satanas, mayat lang talong bigla, nakatulog ka kagadan na ka. Traidoran na ka. Ay sulit at i-duty na. Isulit at ibiyang na. Mga pasakit. Ibuk-buk-buk na nagiging asin. Kanagiging sugat. Isumati may sa kapsat na minsan nung natumba ibis at dati mga alangon kanya at dapat imapan ang ikukar kanya na at may proseso sa nantubo na kanil dati gagam sa naman na tagagin di duty ni Satanas mga pasakit at nula nun paspasakitan na akarkaro di sugat nga di baga king ka hindi duty
Kaya ko na, sana na kaya malilawan sa tanas. When handa na kaya mabulbulutinan sa tanas, amok tipanggap mo sa anak nga mapandita. Nagkapo akong dita, awan akong dita, at akong kin Kristo, nagbalin akong nga parang mapaksa. Amen? Ang ano ko yun na ka minsan sa tanas, hindi kami busy kang nabagyan. Ano ko yun na talaga ng mapalit, jay? Magsubli, jay? Kagkastay sa tikay natin ibagay ko. Ano rin? Awan sa sumunod tatati trabaho. Minsan, nagpapahinga nga naman sa nagpahinga trabaho. Hanga ba? Tiduka na po sila nga kasama mga sinumran. Ibis ka may isa lang po mga sobrang nahirapan ba niya may isa? Nga sinumran, kapuli. Kapuli siya. Sakit, itinamang ba? Palagpasunod. Na dapat na isubo makitagdali na kadamo. Ito natin yung mga kawan, adamon kini Kristo, siya tatangkat nagbalin na maramakas. Si pagkating kakapsat kay gayang, nung naglaka ka nga masaktan, magsagid kalabunay nga tao, nung nagiti planong kat nalapunos iti panagamak, tapakan masaktan ka manan, dahil iti paragin ka. Verse, iti ako. Di libro iti Luke, chapter 10, verse 19. Gamin kakapsat. Iti tao pa nagiti nga kanpanoan. Malida ka kaya. Iti maungtan, maisuwan, tagamin naglakada nga masaktan. Kaya tayo may samahang kakapulos na makaabante, kin makadalon, wano makaagal, wano matayo ng ti panakaambong, gapo ta mabutan ka nga masaktan. When ano ti kasi nga tao. Nuapay ni may salo, na-observe ko. Pitilas ko, 15 years na agararami na palagay ko na palagay cabinet na kita kasta. Ano nga namin din na kita tinabayagin na panawin. Yung kahit kung agisuro, susuro. Na-observe ko na talaga kita tao na nagrigat na makasuro. Kaya hindi inadal ko, nuapay na nagrigat na makasuro. Mabutan na nga maisuruan. Ano gawin isursurong isulat ang muda ako ang tanda. So nga, kahit na sa kuwan, mabit na salita, mabutan na nga mauntan, tasaan na nga kaya hindi masaktan. Isungahan na nga kaya hindi agkamali. Isungaburay kay agmalmaluman nga isungatag di kuguralan na tatlo, siguradun na nga agkamali. Gabi din na-observe ko niya, may sarang taon na hindi mo na makakadalan. At yung may sarang alawas na nakakadalan, hanggang haan na mabutan na agkamali. Yung may sarang lumaungtan, naisip lang, ang muna ay sa di pa kayo surwan na tamad gawin ko kung di dyan kumagdetermino na isurwan kasi ito nga. Iso na ka tapaspas. Iso nga di magap di ay gawanap na kayo nga dapat na mabudan na maisurwan. Ang kayo nga dapat na makamak na maungtan. Tano, may surwan kayo mga dapat na masaktan. No di ka panungutan nyo, may surwa, hindi pa kayo surwan. So, no, ang kagawin na masaktan, no madilaw ba, nabintas di ba, marami mo yun na mga. Ngayon no madilaw at masaktan ka, ang kapulusan na makalan. Ang kapulusan na makawante. Hanmon na kaya nga kami hindi mabutan ka mga ramit baka ito masaktan ka man. So ano si kakapsap kin ganyan, naglapa ka, na masaktan, no si kakat sakit ka, no dagiti plano at nalapulos ti panagama, kapot na mabutan ka nga masaktan, hamon kaya hindi masaktan, dahil hindi magbaga ni Diyos. Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. So, intad niya ako Diyos kinyang na matigay na wala dahil ka ni Kristo, intad niya ako Diyos kin ka, itituray kin pa nakabalin. Nuknin mo yung basa, verse 17 ko na, if anyone be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given unto us all things that pertain unto life, hath given unto us the ministry of reconciliation. Kaya panakabalin, intad niya ako, Diyos ka na tayo kami. Kaya ba na dito intad ni Diyos, kin ka di panakabalin naman paramad, kadagiti unang, kadagiti traidor. Dan nga po Diyos kita di panakabalin naman paramad, kadagiti scorpion, kadagiti mga lilaw. Kadagiti amin nga panakabalin, iti demonyo, intad ni Diyos kita di panakabalin naman paramad, kadagita. Katanya di ko na awan hindi siya sinuman nga makapasakit ka. Nothing shall by any means hurt you. So awanan iti mabalin nga makapasakit ken ka.
Una ti Diyos, awanan ti mabalin nga makapasakit kin ka. Una ni Jesus Christ dyan, no man can take your joy. Kaya nagpuwento ni Apo Diyos kin awanan ti mabalin nga makapanaw. Isu man nagsaribalin ka nagkaku kay sura kami, sikat kami. Konsumisyon niya kuhanan kay sura. Awan garo. Iti mabalin nga makatakaw dyan kung ada. Kaya kuna na awan ti mabalin nga makapasakit ken ka. Dahil tadi dapat nga pagbasaran kayo. Dahil tadi dapat nga salimutan. Anya di kuna ni Apo Diyos kin ka, awan iti makapasakit ken ka. So isang demon na naglara nga masaktan, kuna ti Diyos awan iti makabalin nga makapasakit ken ka. Sus alawon nga makamak. Awan iti mabalin nga makapasakit kanya. So nagtugtugaw pa dito, awan iti mabalin nga makapasakit kanya. Sa anak na maputin, sa anak na maamak na masaktan mo rin, kaputawan iti makapasakit kanya. So sa anak na maamak nga masaktan mo rin, sa dagiti plano at sa anak na lapunos ti panagamak, awanan ti panagamak, dagiti plano, umabantiang sa anak na masaktan manan, kaputaan dati Diyos kanya, sa anak na masaktan manan. Kuna yung man, sa anak na masaktan manan. Sa anak na masaktan manan. Praise God. Well, uri may sana na sakit awan. Dahil tadi ko na niya ako. Okay, ada magkakulkulong na mga masaktan. Ako na garot di ako, mga masaktan manan. Awan garot di sa sino man na makapasakit kita. Kaya Isaiah chapter 54 na no weapon that is formed against you will prosper. Amin pero sa disip na ito, awan ti mabalin nga kagbanligitin ka. Awang pay iti naarami, guno na parswang nga, mabalin nga makaparmutin ka. O, kasam na kita kay magpagan ng Apo Diyos, kada tayo, kakapsat, katultuluyan na nga kanayon, nga awan iti mabalin nga makapasakit ken ka. Dahil tatig ganan tayo nga namati kakapsat. Tapno, anyaman kiriribo nga mapasamak iti dahi tingon lubong handay mo bibiyang talaga didakas. Agtatang na tayo lang, agre-relax tayo lang, tandemon nga masaktan, di ko rin ito niya, di ba ikas-kas na ko rin ito, tuturan na rin di ka bagi. At tapos ito espiritu tayo mga giftor. Dagi mo, huwag na rin na hindi nga bagi, iyan naman tapos ito espiritu tayo, bastante ngayon palubos ka rin espiritu tayo masaktan. Praise God. So una na, awan, hindi makapasakit. Yan ka. Nag-real na tayo kakapsat. Laglagi pa ng garod dahil tayo kakapsat yung ganyan na adam tayo. Awan, hindi makapasakit. Kumay, di Diyos kintud na kinka, di pa nakabaling namang parmag, karagiti ulog, karagiti scorpion, ito di Diyos kinka, di pa nakabaling namang parmag, karagiti amin, na aramid, itidakas. Amuyo gamin, no? Dagiti demonyo. Pitibiyang gamin, dagiti demonyo. Kat makapasakit. So, dagiti demonyo kataramidan na ti amin na kabalan daw makapasakit kinka. Apay, kaputat itagat tunggal may isa ka demonyo, kat amuna gamin na abakan na iti may isa ka Kristiyano, kaya na mga abakan, no saan mong aramatan iti pamati iti panakabalin, ngayon doon iti Diyos kinka. Anya di ay nga panakabalin iti Diyos kinka. Awan iti makabalin, nga makamasakit, kanya. Amen? Praise God. Awan iti makabalin na makapasakit kanya. Sige, makawin ka unang awan iti makabalin na makapasakit kanya. Uray pa ino niya ti kasta ti pamilyang tinggal. Nagpayag kita kakimong yaw. Kapay ti oras na yung pero tinakaluto. Awan iti makabalin na makapasakit kanya. Yung pagani na ako Diyos ko. Awan iti makabalin nga makapasakit kanya. Awan di ko wala yung makatamaw video ang umar namin. Hindi na ako Diyos. Kada tayo. So, ang desisyon ka lang. Ako na, desisyon mo hindi biyak mo kasasayaan. Awan di makapasakit ka. Uri awan kwartam, awan makapasakit ka. Kanya mo di sitwasyon, uran mo nagulo dagiti harapan mo, awan di makapasakit ka. Amin dagiti dagas, awan di makapasakit ka. Praise God. Alam ni Diyos ka. Dati yung paro ng malas. Sulit natin na siya sino. Isulit natin dapat kapagpasa. Siya kat paro na malas. So I decide now to never be hurt again. I decide now to forgive anyone for anything, no matter what. So help me, Lord, to walk in this freedom. So we praise you, God. We lean on you, we depend on you. So natin pagka
Sanggiran tayo amin. Isuna amin. Katiyaman mo na ikin pa na, padayawan tayo isuna. Naigtad na kada kayo yung tipwer sakit para kabalay ng mga parang pili niya. Sakit na ita, nga iso, hindi mang dadaan. Nga iso, di ba, nagpatanggaan ni istorya. Amin nga, pwersa isip nga kat mapurak. Kat makita tayo, di kinaibag ni Apo Diyos, nga kay ayos, kitibihag tayo. At flow, di kinaibag ni Apo Diyos, kinka. Nuy chay nga awan, iti sakit, gamin poison, dagi jay. So masapol no ay drain. Amin digay nga sakit iti naman. Amin dagi jay nga utput, amin digay nga lita, digay sina ay may drain namin. Kadito nga kay ayos iti bag ni Kristo ka. Praise God. Kaplo ninyo dito ako na ibandilin. Palakpakan tayo nga nila. Iganta tayo, ikinibang ni Apo Diyos, itibiyag tayo, umaman tayo, itingiwat tayo, namang padayaw, kini Apo Diyos, hallelujah, hallelujah. Praise God. Siyakret babong nga bariswa, nagitipanan nga daan kat na malabastan, amin nga banag kat nagpalindan, abaro. Praise God. Praise God. Amin nga banag kat nagpalindan nga nasanduan, itibiyag ko. Sige kang sabi. Kung nga po munday tangiwan, apresyalan ni Apo Diyos. Ideklara mo kat aramatan da ito nga pamatigin pa nakabalin nga indad na kinka. Kat ko na awanan, di makabalin nga makapasakit kanyak. Awan, hindi makatakaw, itirapo, indad, hindi Diyos kanyak. Sanang nga kaya nga lilawan sa balas. Amok, ititanggap mo. Sa anak nga mapandita, awana pundita, at daapon kini Kristo, siya kat baro nga parswa. Hallelujah. Hallelujah. Nga bangkap sa tahiman mo at apresyanan ni Apo Diyos. Pinagbalintakan ni Apo nga baro nga parswa. Praise God, praise God. Glory. We give you praise, Lord Jesus. Ipaglahap tayo, hindi na tingulo may sunod, di ka kuno apay nagbibiyag tayo. Hallelujah. Praise God. Praise God, praise God. Hallelujah. I love you, Lord. Your mercy never fails. All my days I've been healed in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness
di kiniimbag niya Apo Diyos. Kaya niya Apo nga banda-banda kahit di kiniimbag na. Yan tanging kadalos ka, dinalusan na niya Apo. Nasantuan ka, hindi matang niya Apo Diyos. Regnang, nagito yung kiniimbag na nagsarsarden, may aglapuno si Dinyag ko. Nag-imbag niya Apo Diyos. Iso na ni Pudlo, Pudlo na unay. Nasaan ka mang panaw pala tayo? Pudlo nga ganyan. Pudlo nga ama. Pudlo nga nayap. Naasi. Iso na. Kaimbagan hindi kami. Nagbikin ka Apo Diyos di pamadayaw. Yes, Lord. Praise God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Yes, Lord. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Paminsan ba all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Thank you. We give you praise, Lord. We honor you. We magnify your name. Yes, Lord, you are the reason. Mapay nagbigyan kami. Yaman mo na, hindi ano nga paramor mo. Isa naknik mo. Hindi kinakam, hindi biyag ni. Hindi presensya ang Ama Diyos. Yan na nagsaya, unay. Anyan na nag-imbag, hindi ang dayaw kita ako. Anyan na nagragsak kimbang ako na gani. Ilap-lap ko na suko ka na kami ng anak mo, Apo Diyos. At doon, Apo Diyos, nagmay-may sa kami malin ako, kamang big-big-big. Kasi ka, Apo, hindi nagkapuan di amin na naimbag, hindi biyag mo. Apo, yaman ang Apo, hindi biyag, hindi tunggal may isa. Hindi dahil di magundaway. Agmay-may sa agday-hayaw kin ka, Apo Diyos, ipaset mo, hindi biyag, itunggal may isa, kada kami nagiti nga biyag na kapagsak. Inurdom na kami, Apo Diyos, dito, agmay-may sa Apo Diyos, nga mangyang barasa di panagyaman, panagdayaw kin ka, Apo. Anyan nga nagragsak, anyan nga bangar, Apo Diyos. Dagiti sa dagiti ka rin. Itinataw-taw, Apo Diyos, ipaglabi nga sigati kay imbagan ni biyag mi. Agyaman kami nga kanayon kin ka, mamangmangtag nga kanayon ka na kami, iti kinapigsa, iti samunat, kaya mapagbaligyan mi amin nga muna. Agyaman kami, Apo Diyos. Tanman dyan ipagarup ti kapuso na pangdadal na kada kami, kaya araramatan amin nga para ti patimbagan mi. Agpanuray kami garot kin ka, Apo Diyos. Agpaidalan kami kin ka. At talag kami kin ka, saan kami agtwag-twa kadagiti sa Agyaman kami, Apo Diyos, na pinagpalit na kami nga marunong para sa Agyaman kami ba, inaintin mo ba'y ka na kami, hindi pa nakabalintin, kaya sa amang parunong pili amin nga rami din itagas. Kinagyaman kami, Apo Diyos, taan anadami, di puso, iti panunot mi, kaya kawali di makapasakit ka na kami. Agyaman kami na umpay, di makatakaw, itirag umoy,
Agyaman kami Apo Diyos, di pa naman anak mo, binibiyag mi Apo. Nagbiging ka naman kanayon ni amin nga panagdayaw. Dahil may nga nabatbati nga biyag mi. Kararag ko Apo Diyos, manipot ko binganing ka na tinatangan. Ako tinag-imbang nga imang at nga kanayon ka na kami. Bibiyag mi Apo, bibigyan mi nga narasikas, dahil pa ang ano natin nagkatnakurang. So agyaman kami Apo di imam, kasapulan mi nga kanayon, itikin at dami bibiyag mi. Hami, nga paluspusan nga uri may sala nga segundo awan ka kada kami. Agyaman kami Apo Diyos, pati sikati nagkaringa saan na kami nga panawan, when adda ka, saan na kami tumabalin nga rabsudan, hindi ka puso. Saan na kami tumabalin nga sagmak, hindi ka puso. Tanda ka nga mga anak nilibiyag ni. Agyaman kami Apo, nagmamati kami, ngayon galatihay mo, yung galati panakuyos nilibiyag ni Apo Diyos, katanda kami Apo, kakabatkin ka. Tanda kami Apo Diyos, kasi kakabatkin ka Apo Diyos. Kaputan na dam, nilibiyag ni Apo. Naglimbag ka unay, kararag ko Apo, amin nga pamilya ditong galmay sa dito, Apo Diyos. Dahil nga blessing na nailapunos ditong galmay sa kada kami. Saan lang kada kami, in ka rin Apo, uri pa hindi pamilya rin. Kaya agay ayos dahil nga blessing. Iso ka nagiti nga kakabsat nga agawid ka nagiti pagtaganda. Mas taaw, hindi pamilyada. No apay nga dati isang sangayan nga ragbo, nga mailapunos magkadakwada. At dati talna, at dati salunat, at dati namnama Apo. Kaputa si ka Apo, Diyos iti Diyos tinanama. Kada kami nga kamatalag kin ka ilapunos mo, kada kami tinanama, at saan kami nga pulos nga mawanan iti nanama. Pandatanda kami pa iti rago, pandatanda kami pa iti talna. Kada ito nga si bubukal na talnawa, po Diyos nga nagapukin ka, hartapan na ti amin nga panakaawat kin panakamu. Kat may ay buwanan nga kanayon, iti panunod kin iti puso mi. Agyaman kami po Diyos ka nagiti ka karin, nga isumot lang tinangisuro ka na kami, no kasano kami agkararag. Itikler mi amin, nagitikin ibag mo ako dibiyag mi, kaya iso di may lapunos ka na kami Apo Diyos. Yaman mo na ikin ka, agyaman kami mo na iti ado, amin nga biyag mi, dahil dibiyag mi nga namatbatik, paragyaman Apo Diyos. Tanalpas mo amin ang ngayon pa ay, yamin na kasapulan mi. Agyaman kami nga kandanayon, agdayaw kami garutkin ka, sikat may parban na umawat, itidayaw kin kinatabok, manibot iti, itakin iti agnanayon, in Jesus' name. Palakpakan tayo man yan. Praise God, praise God.